tiring day today. Actually, katatapos lang namin mag-meeting online. Dahil nga sa nangyayari sa atin ngayon, sa industry of yung mga restaurant business, lahat naapektuhan na sa virus na yan. Virus na yan. Okay, so tonight, magluluto tayo ng chicken wings. Okay? So, meron ako ditong wings. I think this is about 1 kilo, more or less. So, nilagyan ko lang siya ng salt, pepper, and cornstarch. Tapos, yung oven natin, ayan, pinipreheat ko siya 190 degrees Celsius. So, yung mga walang oven, okay lang naman. Pwede nyo naman i-prito lang ito, no? So, ayan, lalagay natin siya sa tray with foil para di dumikit yung manok. Hindi natin alam kung may extend pa ba yung lockdown. Kaya I'm a bit worried. O hindi lang sa negosyo, kung hindi rin siyempre sa trabaho din. Mga employer, bugbog, sarado na rin. Bayad ng renta, wala naman pumapasok na kita. So napakahirap ng sitwasyon ngayon. Then while hinihintay nating uminit tong oven natin, gagawa tayo ng sauce para sa chicken wings natin. Naka-preheat na siya 190 degrees Celsius. So ilalagay na natin ang ating manok. Again, pag bubuksan yung oven, make sure na nasa side lang kayo. Yan, para di kayo mapasok. Yan. And iluluto natin siya for maybe 15 to 20 minutes. Let's see. Check na lang natin. Kaya Panyero, habang hinihintay natin maluto yung ating manok, gagawin na natin ang ating sauce. Medium high heat. Hintayin muna natin siyang umabot sa proper temperature bago lagyan ng konting mantika. Little bit of oil. Then, gisa muna natin yung ginger. Then, lagayin natin ang ating bawang. So, gisa lang natin ng kaunti. Ginger and bawang. Sugar. So tanong, bakit nilagay ko muna yung sugar? Kasi gusto ko i-caramelize muna ng kaunti yung sugar natin. And kung minsan malalasahan nyo, pag nag-fishbowl kayo, malalasahan nyo yung parang matamis-tamis siya na, so yung iba kasi ganito yung ginagawa nila. So make sure na walang buko-buko. So after that, lagyan na natin yung ating toyo. Lagyan na natin oyster sauce. Lagyan yung ating suka. Lagyan natin yung ating hoisin sauce. Mga Panyero, huwag niyong kalimutan hinaan yung apoy nyo. Masusunog to dahil nga sa sugar content. Kung mapapansin nyo, buhos ko nung unang wet na ingredients natin, nagbubble siya. Tapos mapapansin nyo, magbubuo-buo yung sugar. Okay lang yun, as long as na hindi nyo susunugin yung sugar nyo. Hayaan nyo lang siyang mamelt ako. Eventually later on, matutunaw din naman. Yeah, let's add yung ating chili garlic sauce. So, kung gusto nyo ng medyo maanghang, gumamit kayo ng chili garlic sauce, yung hindi sweet. Ito kasi sweet siya eh. Sweet chili sauce to. Kung gusto nyo ng medyo maanghang. Pagkatapos natin ilagay yung yung toyo. No? Pagkatapos natin ilagay yung toyo, low heat na tayo. Ha?
Then, para lumapot ang ating sauce, ilalagay na natin yung ating thickener or slurry. Tapos, haluin lang hanggang lumapot. Yan na. So, ka-Panyero, ito na ang ating sauce. Ito nyo. Medyo malapot na siya. Okay, so hintayin muna natin maluto yung ating manok. So, yung mga Panyero, napakadaling gawin ang ating sauce. Okay? So, yung mga nag-worry dyan or nagtatanong na paano kung wala kaming oven, paano yung manok namin. So, actually, pwede nyo namang i-deep fry yun. Pwede nyo i-prito. So, kaya lang tinatamad na akong mag-prito at saka wala akong mantika. Dahil wala na akong pambili. So what's up, Panyero? Luto na yata yung kikatang manok. Lawentalo. O tama ko, berko po. Talo. Yan. Ay, wala naman di tsura. Bubukal na po. Karayo po ng karayo po. Bulus tayo. Yan, para naman. Mix tayo. So, ito Panyero, ulit niragay katang manok. Ayan o. Kaya madali. Bisa kayo. Ha? Bisa kayo. Bukas na ako, baby. Tara mga tara. Saucy. Juicy. Sticky. Sa mga walang oven, okay lang. Pwede naman prituhin. Importante, masarap ang sauce. Gagawin niyo yung sauce na to pag nandun sa part na bubuhusan nyo na lang isang ingredients yung sugar. So mag-ingat-ingat kayo. Mainit yun. Pagbuhos nyo, huwag nyo kalimutang haluin. Baka magbuo-buo yung, baka dumikit yung sugar doon sa tutuan nyo. Mahirap tanggalin. Eventually, later on, matutunaw din yun. Ganyan na, bukas na mo na. Thank you for watching Panyero's Kitchen. Don't forget to like, subscribe, and for more awesome recipes, click or tap that notification bell. Till next time!